Anaay purgatorio. Ang naalang sa Bible, tunga-tunga. Tuon yung tawag in kanon. Ang tao, kung mamatay, iyan So, ka na Ginoo. Ikaw, kung mamatay ka, iyan ka sa Ginoo. O sa ginawatan ng kong sa kalimutan, sige na kang TikTok, sige na kang tarambol, sige na kang email, sige na kang paglibak, sige na kang pangawat. Kung kanain mo kinabuhat matag-adlaw, itabay jud ka sa impyerno. Madam, Malaglag jud ka sa impyerno, Madam, mga igala. kung asa na yung katoliko, madam, magsamag-samag na yun, madam. Madam, Tabay ka pa mga igala. madam, kung asa na yung katoliko, madam, magsamag-samag ka mo. Pag-respeto po mas pagtuo sa uban ba? Pag-respeto mas pagtuo sa uban, kung naglihit ng membro, ay mo pangabig dire. No? Gusto kayo ba? Kasaulugan sa katoliko na pagkaman inyuhan. Sa ingon na. Asa man ipahimutan ang mga tao, madam, asa man ipahimutan ang mga tao na kasala nga dili kay pero sila. Sige na, madam. Mo ni mga tawhan na makita na to ba nga magsunod sa tawag ang kasaulugan sa katoliko. Dahil sala, napataman ikaw madam, wala kay sala. Ang tao na Ayaw pagsamok-samok sa kasaulugan sa katoliko, madam, kay lusod kayo ba? Kasaulugan sa katoliko dili. No, i-record na to, madam. Kaya kung tinuod na ginanghinala mo respeto, pag-respeto mo dire. Kasaulugan sa katoliko, di mo mauwaw? O si Jesus name, si may rebuke you. Ikaw dapat amang i-rebuke dire, kaya samok-samok kas pagtaos katoliko. Kumalo ba ka? Madam, dapat maghilom ka, madam, kay kasaulugan sa katoliko. Madam, dapat maghilom ka, kay tawag ka ng kasaulugan sa katoliko. Dapat magrespeto ka sa pagtuo sa uban. Madam. Dapat magrespeto ka sa pagtuo sa uban, madam ba? Dili, ato ni amugon kay sa katolikong kasaulugan, magsamok-samok. Ano ba? Di kong purgatorio, amo anong pagtuo, madam? Ayaw pagtawag ka ng pagwat. Ayaw pagpangatake dili kay di ka katoliko. Kasaulugan sa katoliko, madam. Paghilom. Paghilom, madam. Nasabtan mo, madam? Naka-record ni madam, oh? Kung gusto mo respeto, madam. No. Naami tawag ini lubong dire. Amo ano gipapod. No. Unsa may pulos kilo nangatake sa pagtuong katoliko. May ba maghilom ka, madam? Di ka maawaw, anak? Madam, dili ka maawaw, anak? No. Naglihit ng minggo. Kaya dili mo nakatake sa mga katolika. Pagpuyo, madam. Madam, ikaw may pahawa, dili ka katoliko. Basta ulo ka sa katoliko niya pagka magsamok-samok, no? No. Basta ulo ka sa katoliko, magsamok-samok, no? Huwag mo may respeto. No. Dapat ikaw ang pahawa diri, madam, hindi ka katoliko. Magsige ng pangatake sa pagtuo katoliko. No, dapat mabadlong mi sa inyo. Ganaman, amo aming pagtuo, madam. Respetuhin ang among pagtuo. Pagtuo namon ni katoliko paghilom. Madam, paghilom. Kasi pasino, kaya pagsuto ni mga purgatorio. Kabalo magkaon si rason sa mga katoliko mag-ampon ni pras mga patay. Ano? Ako nabasa, madam. Nakalagkris na katotohanan ang ampos matay. No. Ako nabasa, madam. Nakalagkris na katotohanan ang ampos matay. Ang bitawan niyo mag-iyak kasi ako, madam. No. Mali ka, madam. Makabasa ako bigla, madam. Na ay tawag alat ng ampos mga patay, madam. Ang bitawan niyo mag-iyak kasi ako, madam. Sir, baglungan ninyo ni kasalog katoliko ni. Baglungan ninyo ni. Disturbo sa pagtuong katoliko. No! Tapos pagtuong katoliko ka lang. Palunga. Alam-alam di ko mo singgit palunga. Naggamit ang punta. Palunga. Ang kinaya sa Ginoo ay control. Alam-alam ko mo singgit mo lang. Naggamit ang punta. Ayaw ko ba? Wala ko singgit ko.
Manong maghilom ka dapat. Mano ka nang imo ari madam. Kina iya na imo na magsamok madam. Madam. Alam mo tama ang magsamok sa pagtuo sa lain madam. Kina iya na Ginoo. Ang wala sa matiyo. Ayaw matiyo. Sa matiyo ng manho ni mana. Ayaw no. No. Ang imong gihimo diri madam nagsamok-samok kas makatao. No. Usa nang samok-samok. Kaya na imo dili iyang pong patay. Usa nila. Dili magpupwede Samot pa samok. ang mga patay pagkain mga Kung may mabasa ko madam sa Biblia madam. Na misa sa Kristo. Ayaw lagi paggamit ka para manghunghong ko. Ayaw paggamit. Kung na ako'y mabasa ko madam. Kaya ba? Butak. Natawag yung kapala kung takadiri ka samok-samok ka. Madam, atubang diri madam. Madam, atubang diri ba? Madam, atubang diri ba? Atubang diri. Atubang diri ba, madam? Madam. No. Niani ka diri ang magsamok-samok ka. No. Niani ka diri ang magsamok-samok ka. Pagtuon katoliko na mo, imo samukon? Ha? Si bawa, ito na pagbawa diri. Na, ano di mga motobas ko ah? Sundon ta ka. Ano di mga motobas ko ah? Ano ako yung mga Biblia madam? Na si Kristo mismo na ikaw pasay. Ikaw na kapasam. Ikaw na kapasam. Madam. Ako na kayo pasam madam. Kung na ako yung mga sa Biblia. Kung na ako yung mga sa Biblia. Na kining yung tawag ang Kristo na ikaw pasmatay. Ang bitahon mong iya kasyama. Saan? Dilta! Kahit kung tawag ka nang wala kayo mabasa, ako yung mabiyak. Pero pag naako yung mabasa, ang bitawan mong iyak kasya. Wala! Ka nga ang baba! Samok-samokas mo, adre! Sinok! Kaysa mo na alo! Siningay mo dito! Ayaw! Ayaw! Kung na ako'y mabasa Biblia na si Kristo nag-angko para sa tayo at bitawan mo kasya. Ayaw. Wala ikaw para mapadaan ka grasya sa Ginoo. Madam. Ano na agad ka sa Ginoo, hawak ka dali. Ano mga pagtuo katoliko na mo ni? Magsamog-samog ang mga tao sa una. So karon mo dahil ka tungod ng Ginoo, Andre. Ayaw. Malapit na ko sa iyahan, nagtuman Sure ka? sa iyang mga Sure ka? Nagpasa ka pa sa pondo, kita ka talo. Ayaw. Ang pondo kami, pondo dito ko nagtalo. Ang ilaro ng tao, maghihit ng mundo. Initawhana. O si pagtunin mo sa kuha. Ikaw, no. Ako yung sa tabilhe. Ako yung sa tabilhe na patay. Naagin mo akong papa dire. Ikaw, nakadre. Naapatay, kapatid pa. Naawakay mga paringke dire nga gilubong. Kaya para inyong kabalat, kaya inyong gilubong tama na ba? Tama ang akong dulo, katungod, nagwali lang ko sa tulong. Wala ni. Kasaulog ka na mo ni. Hindi ka mauwaw. Hindi ka mauwaw. Kasi imo naman ano sa? Ang saksita sa Biblia kapital mo sa kong apil ka na. Ayaw. Wala. Badlongon ka na mo kay amo alin ka sa ulugan. Hindi ka sa ulugan na sa katoliko ni. No. Badlongon ka na mo. Kami rin ang bato sa inyo. Kami ang ato sa inyo be. At kailangan tayo mo pagtusot mo. Sige, okay lang. Okay ra. Kaya wala mo simbahan. Sabi ato na mo. Dami simbahan. Ang ama simbahan dili rin. Ayaw na po. Mga ba? Ano ko? So ano yung simbahan? Kaya rin yung religisyo. Eh, pati ba? Ang inyong simbahan, di na simbahan ni Diyos yun na. Dili, wala ko na. Wala ko na ayok. So, Wala ko na ayok. ang inyong gihimo ko, pahonan ninyo rin. Kaya inyong gihimo, pahonan ninyo rin. May pagmahawak ka rin madam. No. Dili mo puhunan. Sundon ka na mo madam. Sundon ka na ako madam. Ano naman? Ang inyong gihimo, daghan katolikong mga matay sa pagtuho rin. Kini imong gihimo, daghan katolikong mga matay sa pagtuho.